Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman po ang inyong kuya Tubecaster uh, na maghahatid sa inyo ng isang maikling balita. Uh, siguro naman kahapon, November 18, uh, lahat naman tayo, lahat ng mga tao na YouTube creators ay nakatanggap ng uh, notification magmula kay YouTube na merong pagbabago sa kanilang Terms of Service. Gumawa ako ng shorts Isang short's na video dito sa Tubecaster, panuorin nyo na lang po uh, pero sinamaraize ko yung tatlong pagbabago sa terms of service. Pero mayroong isang panig nung terms of service na pagbabagong 'yun na medyo maraming naguguluhan dahil nakita nila dun ang uh, ang word or yung salita na monetize. YouTube's right to monetize. Ano ang ibig sabihin nito? By the way, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, uh, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe uh, dahil marami pong uh, useful information dito. Marami akong mga video na ginawa na para talaga doon sa mga nag-uumpisa pa lang dito sa YouTube at uh, nakakatulong din para sa mga medyo uh, may katagala na dito. Uh, yun po ang uh, goal ko dito sa channel na to para makatulong sa inyo. So marami na namang kumakalat na mga sabi-sabi na nagbago daw ang monetization ni YouTube. Hindi po totoo yan. Uh, ang ang, na, ang pagbabago ay nasa panig nila, hindi po sa panig ng mga creators. Although maapektuhan tayo ng kaunti, lalo na yung hindi pa nga, mga monetized, uh, wala namang talagang magbabago uh, sa YouTube Partner Program. Ang magbabago, ang sinasabi ni YouTube, babasahin ko na lang, ang sinasabi nila, YouTube's right to monetize. YouTube has the right to monetize all content on the platform and ads may appear on videos from channels not in the YouTube partner program. So ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito ay ang mga YouTubers na hindi pa monetize, baka, baka may makita silang mga ads sa kanilang mga video ata uh, ilalagay lalagyan po ni YouTube ng ads uh, mamimili po sila sa mga video siguro yung mga sikat na video o kaya yung marami po talagang nanonood o yung magagandang video siguro lalagyan nila ng ads dahil mapapad kung napansin nila na maganda ang engagement maraming nanonood uh, matagal ang panonood sa video na yon uh, malamang pwede nilang lagyan ng ads yon Uh, pero yung kita po ng ads na yon ay mapupunta directly kay YouTube kung hindi pa kayo monetized. So yun po ang ibig sabihin nun. Kung hindi pa kayo monetized, obviously hindi kayo kikita doon sa mga ads na yon kung lagyan man kayo ni YouTube ng ads. So bakit ginawa ito ni YouTube? Uh, wala namang wala naman silang rason na ibinigay doon sa pagbabago nila ng uh, uh, paglalagay ng ad sa mga hindi pa monetized na account. Pero ang uh, sa palagay ko, uh, medyo mababa yata ang kita ng uh, ng Google or ang ng YouTube. So humahanap sila ng iba't ibang paraan para kumita palalo. lalo. So uh, kaya nila ginawang lagyan ng uh, or I guess magtatangka silang lagyan ng ads ang iba't ibang klasing videos, hindi naman lahat. Pero, syempre, pipili sila ng magagandang videos at yung mga pinapanood talaga at yun ang lalagyan nila ng ads. So, in, as a result, kikita sila. So, yun lang. Yun lang naman talaga yung uh, medyo maraming naguguluhan. Sana uh, naintindihan nyo ang pagkaka-explain uh, ko. Uh, kung hindi nyo pa naintindihan, kung meron kayong um, concern, Uh, tungkol dito kung may maaapektuhan ba sa mga accounts natin, kung meron pa kayong mga katanungan, magtanong lang kayo uh, dyan sa comment section sa baba at pilit ko pong sasagutin. O kaya naman kung maaabutan nyo ako sa live streaming ko sa Foodie A1C channel, pwede kayong magtanong doon at uh, uh, again, pipilitin ko pong uh, sagutin ang mga katanungan nyo. So yun lang po para sa ngayon. Uh, sana po nakatulong ako kahit konti. Ako po ang inyong Kuya Tubecaster. Magkita-kita tayo muli. God bless us all.